Wapang ako. Karon magluto ko sa iskabitsi. Nasayo na ni mong ihog. Ano to? Ahos. Ahos. Ako kabawa ni Ron. Sunod sa ahos. Yun sa tayo mong isunod sa ahos. Mana di kanto? Uy, kaduhin ako alam ng design. Sunod Bombay. Unya mo usod mo mo kanila mo sakto ba ni? Uy, sakto na gidocument mo sir. Yes. Wa mo kay mo katod na. Dali. Sunod sa Bombay kay Sa Bombay na pa Bombay to. Buwan mo gamitan to Bombay. Human sahog. Oh, diba? Yes. Oh, yung man sahog. O, dira ang mga gwapa ng mga kaupan ng mga gwapa. Tsag, ang video ka pero kaya wak makapil. Ano gano'n? Okay. Kita ka sa kingitan. Kaita na luwag oy. Ito na. Kasi, tubigan mo gula no? Tubig, suka. Oo. Ito na squad. Ay, butang ang cornstarch. Imagine, maubos mo ba yung mantika? Mas kagrabe din yung tubig mantika. Ang mantika ay man tubig, karagahan. Hindi kay, amo ba ito container man? Kinantingan yun, malitan? So, namin container, guman. Kapo kan mang dubi na din na ganahan og mga tigi-tigira, dinaghan na ya. Ay, yun na niya, oy, kahumot na, oy. Mapil din doon si Chef Kuandok, kasi nga na doon si Jimmy, si Logro. oh, boy, Logro. Mapildig yun. Hawa na siya internet, kamo sa sunod ani. Wow, Chef, kayo makuratan mo kung nung mag-video. Makalimutan na sa sunod. Nay gabi, nay video. Makalimot mo. Naman na guys, ano na guman, pakwanan sa na. Kay mo excited. Chef, dali, chef, unsa na imong gisunod? Los mo nakalimot ako sa. Uy, unsa man ni? Nawahi. Ha? And now, the English niya. Kaya tayo eh. Masaya mo guys. The final curtain. Ito, puraw Nasa man yung puwak? Mix like this. And then you put madisarap. Or does it need to be... Ketchup man yung puwak? Okay, so... What's the fire? What's What's the situation of the fire? You have to describe it. It's slow because the air is What's low? The fire is slow. getting down. Getting down. Mao na kay inyo nang giwana. Put the sugar of The brown sugar with the yeah, because I don't know ba how to have the proportion of the sugar with the Papa sauce. ikaw ba yan? Yeah. the sugar of Oh, matara ko ng salimen. Ay, uy, salimen. Ay, ilunod sa daw. Ay, grabe. oh say mo dili ihog ilunod ang Yo, man to. papasuka pa tong kuan, tuyo. Ug magic. Wala ko na, lagi Suka na sabot tugtuyo? anang in ano. Ang sabog pag kanang. Kanang ang taste ba nga na ay kanang sugar. Kanang hindi ko kahibaw. Maglabot ko. Uy lami. Sa to. Ang sabara. The Juice of the pineapple. Then butang-butang, ini kuman sagol-sagol. Taasa po ning kunan. Sugar, Ibintura niya. lagyan ng sugar. Hindi natin alam ang kanina. Hindi natin alam.
O, ayan. Naratak na doon, ikaroon na na eh. Pareha na maguna. Ang dari cornstarch na. Tapos, anong lasa? Bakit? Mukha ko. Ano to? Mukha ko kuan ba? Ang singa na ng kutsara. Kaya mutilaw ko. Nakaw! Ay, katuong guys, kaya wala dyan nailang eh. Sa mukha ko. Lagyan natin ng star. Lagyan ng stars. Oh, stars. Yaka. Ni buto pa dyan. Madyo kay gamat. Nya so na nimo imo ibutang din mong vlog ato nga yung buto yung wang. Ayan. May tikim-tikim na. Tapos eh. Ano? Ano naman ko eh? Ha? Ano na lang? Aso? What's your comment? Comment please. Kuan. Sabang. Suka. Kulang ng suka. Ilang Suka ng ito? suka. What? Ikaw. Ganahan ni kagaslaw. Ha? Dili ka das lang. Can I also taste? Kugatis na nakaw! May yan, kilawan daw. Kung pilawan na natin. Ha? Kung ngayon na. Kung ngayon na. Ha? Kung saan ang pagpilaw Sir Art, ato ikuan sa tumbak ba? Ato hinahinayon ka init. Makuha nito. Yan, unsay lasa? Isa ka na din. Oh, pali ay. Ha? Ilunod ang isa. Sunod sa isa, dalawa. Pwede ko tanaw na aga na. Hindi mo katalo ba ito? Uy, klaro din nag-vlog. Lang yung gadag po. Ayan. Sunod sa dalawa, siyempre, tatlo. Atay, uy. Gamito mo ni ka. Sa? Pwede siya mo. Pwede na siya dili na to, dili to siya gamiton. Pwede na to gamiton to ang gidala oh. Ano Ayan. tang gidala ko to kay para sa akong dalo. Ay, di gamiton is para sa shrimps. Parang madubog siya. Parang kutsara. Alini. Dala. Kanina ako kanina eh. Ginawan. Ah, sakto din siya kayo ng kubok na nga. Gamiton din siya sa shrimps eh ng design. So we will transfer this. No, not there because I have already kuan man the serving kuan na here. I brought man. So there's no taco there. But there's no taco, yeah. There's no taco because I haven't Wow. buy a what's this the stretchable film yeah, like that just to cover everything. I don't know. I did not. Atay, I ay did not magdugo. buy. Ang ilong nga ni. Biskot. Stretchable film? Ano ba nagawa ka ng stretch wrap man na, di ba? Stretch wrap. Cling wrap. Ha? Cling wrap. Cling wrap. Nakato lagi nang dakuan lagi katong soft lagi na. Cling wrap mo na. Oh. Sakto din I sa will buy na lang ka ha. ang The cling wrap. Yeah, so Ato na po ka atong kuan mo. lagi. hala kalami. Wow. It's done na. Pagkawan pa na nga na. Ining lunod. Yeah, to Pagkawan pa. Ini-serve na Sir Art to eh. Ay, butang sa serving ko ano. Kani kay nag-serve na nin yung tungtong. Yes, Kana mo lutoon. Tungtong. Tungtong mo luto ka pil. Ah, pwede sa limo ibutang dami. Di kay Oh, tilap Pero ya. tungtong naman siguro. tungtong na Tungtong nagtaray na, na. ayun lang na. Tungtong. Ako na nag-i-appeal kay parang nag-itungtong. Pwede mo diluto niya itungtong kuman. Ah, pero pwede sa itungtong ra jud. Isa may man gusto na tungtong or What do Ang you gusto really na- prefer? Kauno na sa isa. Na iluwa to. Oh, tayo. Duhaon tala ka buok man, tulo-tolo. Ah, okay. okay kay na. Okay, gayam. I brought you ito. Plato na plato.
Wow, church. At sakit, mahuna ko. Kaya naman. Ang finished product ni design. Nakuno to ikuan. Oh. Ang sarap.